Nagdala ko ng ng Karioka. Or sa yung auntie ko nagbebenta rin. Siyempre, mami ko. Nanay ko rin, siyempre. Nang gumagawa nito. So, na-miss ko siya. So, gusto ko siyang gawin. Kaya ito, ako'y nagbabalat. Ito, tapos naglagay ako ng tubig dito sa sa container. Para, pagkatapos ko siyang balatan, ilalagay ko siya dyan para hindi siya mangitin. Mabagal ako magbalat. Hirap magbalat, guys. Matagal na rin kasi ako hindi nagbabalat nito. Na-experience kong gumawa nito long time ago. So, kaya, ayan. Kaya ngayon, after how many years, hindi ako gumagawa nito. Kaya, kailangan kong gawin ulit. Na-miss ko siyang kainin, kaya gawin ko. Kahit magpabalat ng kamoting kahoy. Ako lang naman kakain ito. So, it's okay. Kahit ganyan ka rin. Alam nyo guys, kakaantay ko kay Jacqueline. Ayan, nangyari sa aking kamoting kahoy. Malapit ang maubos. Di naman siya pumunta. Pangako ng pangako. Hirap talaga nangangako. Tapos, napapako din. Kung na kayo mangako, tapos napapako rin. Ouch! Love you, Shota. It's okay. Ayan o. Nabulok na siya. Makakaantay kayo. Kaya ngayon ay gagawin ko na. Kasi balik namin gawin ko suman. Niche. Jacqueline. So, hindi na siya pumunta. Gagawin ko na lang Karioka. Ayan. Ayan. Ay. Ayan. Hugasan natin. Hugasan natin yung maayos. Tapos, nalagay natin dito. Tapos, ito dyan. Tapos, ito, meron na akong panggadgaran. Gagamit ako nito. So, gagadgarin na natin. Yung aanin natin. Ito na yung hinugasan kong kapika. Ito na tayo. So, magagadgad ako. Hindi ko alam umpisahan natin. Gagadgad natin yan. Yung tawag din. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong language ito. Gagadgarin. Gagadgarin ba tama doon? Gagadgarin. Pala, hindi siya naging paano to? Ito. Mali ako. Ito, hindi na ito pala. See? Mali akong pangatsara yun. Ito yung maliit. Ito dapat. Hindi ito. Ito yung ginamit ko. Mali pa tayo. Mali pa. Hindi talaga ako marunong. Nakalimutan ko talaga. Ayan. Ito pala yun. Kaloka. Ito pala yun. Ninanuna natin itong damit ko. Ito pa nang gagamitin ko. Ito yung tama. Bali yung ginawa ko, guys. Kaloka. Masakit sa braso. Masakit sa braso, guys. Isang piraso pa lang itong nagagawa ko. Masakit sa braso na siya. Maganda siyang pang-exercise. Kung gusto mong mawala yung fats ng iyong braso, magganito ka. Masakit sa braso actually. Ay. Hello ka. Ayan. Ayan na siya. Hirap. After few minutes, ako nagaganito. Masakit sa braso. Exercise. Ay, lilinisin natin. Ayan na siya, guys. Ayan o. Ayan na siya, guys. Pipigaan ko na siya. Then, i-drain ko yung water niya. So, tatanggalin ko yung mga bubble.
Ayan. Ito guys, nakikita niya, may puti akong towel. So, aanin natin siya. Idilagay. So, idilagay natin yung water niya. Ito. Ayan, okay. Ayan, nakita niyo ito pa. Idilagay ko siya. Para wala yung patas. Ayan na siya. Dry na siya. Tapan natin yan. Tapos, ito na siya guys. So, babalik ko siya dito. Babalik ko siya dito. Tapos, ito na siya. So, na-drain ko na yung water. Na-drain ko na yung water niya guys. So, dry na siya. So, ayan. So, guys, mag-i-start na tayo. Ihalo ko tong asukal. So, napiga ko na yan. So, napiga ko na ang natanggal ko na yung katas, ang juice niya ng kasaka or kamoting kahoy. So, mimix natin. So, malinis. Let's sure your hands is clean. So, ako lang naman ang kakain nito. So pigang-piga siya guys. So, wala siyang katas. Para pag inano mo siya, pag fried mo siya, tsaka pag binilog mo siya, shinake mo, bilog-bilog. Ayan. So, puting asukal lang ginamit ko. So, dagdagan pa natin. Medyo, mas gusto ko matamis. Ayan. Matamis, mas masarap. Ayan siya. Ayan. Tatanggalin natin kasi meron siyang, ayan, yung kamuting kahoy o kasaba. Ayan. I-mix natin. Mix well. And then, ayan. So, magagawa na tayo ng shape niya. So, i-shape ko siya ng bilog. So, gagamitin natin dalawang kamay. So, bibilogin ko siya ng ganyan. Or kung gusto ko mas malaki, mas masarap. Ayan. Ayan. Bibilogin ko siya ng ganyan. Ayan. So, makikita nyo guys, so, hindi siya matubig. Kasi wala yung katas niya. Kasi pag nilagyan mo siya ng asukal, tapos makatas na yan. So, kailangan drain siya. Wala yung niya, yung juice niya. So, pag shinake mo or binulog mo siya, mas juicy. Ayan. Pwede mo siyang pabilog, pwede siyang palapad. Pwede mo siyang gawing palapad, pabilog. So, tapos, ipa-fry natin yan sa mainit na mantika. Masarap itong pang merienda. So, ayan guys. Pwede rin yung guys gawin ganito. Ito ko sa inyo. Kasi ginagawa namin to dati. So, ayan ganyan. Hindi ko alam kung kaya ko pang gawin yung palapad. Yan ganyan. Ganyan. So, gaganyan mo siya. Hindi ko alam kung mag-work siya. So, to try natin. Magta-try ako. Ayan. Ganyan lang siya. Diba naalala nyo guys? Pag inong elementary ako or high school, bumibili ako nito. Or gumagawa. So, masarap siyang pang merienda. Ayan. Hirap siyang gawin ganito. Hirap siyang gawin ganyan. Pero mas crunchy daw pag nakaganito. Kasi natitikmo ko dati, ganito yung ginagawa. Ayan. O, try tayo ng ganyan. Ganyan. So, taluan natin ng ganyan. So, may bilog, may palapad. So, okay. Ayan. Pagdagan natin. Para mas maganda siya. So, gaganyanin siya. Ang hirap niya guys. Mahirap siyang
ano, yan o. Pero, masarap siyang kainin. Mas masarap kainin pag pinaghirapan. Ayan. Ayan, guys. So, ganyan na siya. Okay. Kumuha ko ng 3 ganyan. So, mas prefer ako sa bilog-bilog. So, mas mabilis kasing gawin ng bilog-bilog, guys. Ayan. So, bibilog-bilogin mo lang siya. Okay na siya. So, hindi na siya magkakalat-kalat. Hindi na siya maghihiwalay-hiwalay. So, magdidikit na siya. Ayan. Ayan na siya. Guys, ayan. Ayan. Bulog-bulog. So, kailangan 2 kamay ang gagamitin mo para mabilog mo siya ng maayos. Sama-sama sila ng maayos. Ayan. So, hindi kailangan 1 kamay lang. Siyempre guys, pag nagamit kayo kung walang without gloves, siyempre make sure your hands is clean. Yan siya. Ayan na tayo. Ayan na siya. So, ipa-fry na natin. Ready to fry. Okay, so, naglagay na ako ng mantika. So, pinainit, ayan, mainit na yung mantika. So, ilalagay na natin yung, ito, yung Karioka. So, ilalagay na natin. Ayan, isa lang na natin. So, ipa-fry natin.